Ayun guys, dito naman tayo sa gilid. Yung panggilid naman titirahin ko. Start na ang pagbabalik ni baby. Good morning everyone. Happy Father's Day po sa mga lahat ng tatay sa buong mundo, especially sa Team Repsol. Ayun, at lalong lalo na sa aming pinakagwapong admin, ba? Okay guys, before umpisan ko yung vlog ko na ito, please do like, share, and subscribe my YouTube channel and press the notification bell para po araw-araw kayo updated sa aking mga video. Guys, di ba pinahugasan ko yung sasakyan ko noon, pero ito madumi na naman kasi ilang araw nag sunstorm dito. Tingnan nyo guys yan guys, ang dami na naman dumi. Ang dumi yan, sa bubong. Ang dami ng aking kalabaw. Yan, madumi siya masyado. Ayan, pati sa loob yan madumi. Tapos pagkagabi, kasi nga mainit, gusto ng mga pusa, ayan, yung mga bakat-bakat ng paa ng pusa. Pati sa loob madumi, likabok. Yan, lilinisin natin ngayon guys. Hintayin nyo guys, isprayan ko muna ng tubig para malinis. Then guys, umpisa na natin yung pagpupunas. Ako lang pala, umpisahan ko na.
ko yung bubong pag ako naglilinis. Ang gamit kong basahan, fibercloth. Para protektado yung pintura, hindi nagagasgas. Ayun guys, dito naman tayo sa gilid. Yung panggilid naman titirahin ko. Okay lang mo kayo dyan guys. Samahan nyo lang po hanggang matapos. Matapos ito kakain tayo. Yun guys, kabilang side naman. Ayan. Ayun guys, papunta na ako doon sa likod. Hindi nyo na makikita. Wait lang. Ayun guys, tapos na yung labas natin linisan.
Itong loob naman ng sasakyan. Dito tayo sa loob. Grabe nga likabok. Almost 1 week na sandstorm. Grabing pahirap. Okay lang ba kayo dyan, guys? Pag hindi kayo okay, sabihin nyo lang, ha? Yun. Shoutout nga po pala. Shoutout sa aming admin, Boss Pinoy Biker Italy. Tsaka sa Happy Father's Day na rin po. Yun. Kaya Ma'am Kamahalin, Ma'am, mega love shoutout. Ayun, kay Idol Jonathan Sicondes, isang pang admin natin. Ayun, mega love shoutout po. And Happy Father's Day also. Ayun, kay Katropa 29, mega love shoutout sa iyo, Idol. Happy Father's Day. At sa Idol Kasunoy, mega love shoutout. Happy Father's Day din. Kaya Idol Dukis, mega love shoutout. Happy Father's Day. Kay Kaitlog, Idol Kaitlog, salamat sa lahat ng tulong mo sa akin. Yun, sino pa ba? Kay Kuya Bin. Ayun, Kuya Bin, may galab shoutout. Happy Father's Day din. Ayun, kay Kuya Sherwax. Kuya Sherwax, Happy Father's Day, ha. Kay Kuya Eric Bungon. Ayun, may galab shoutout po also, and Happy Father's Day. Bawat sandali. Yun, sino po ba yung dapat natin batiin? Okay, sa lahat ng tatay sa loob ng Team Repsol, mega love shoutout po sa inyo. Happy Father's Day po sa lahat ng tatay. Aking family friend dito sa Riyadh, Saudi Arabia, Kuya Leo, may galap shoutout sa'yo at sa iyong buong pamilya. Happy Father's Day po. Ayun, kaya Tito Pat Mabanta, may galap shoutout po, Tito Pat. Happy Father's Day po. At ang lahat ng tatay Argent Riders, may galab shoutout sa inyo at Happy Father's Day.
Grabe, dumi sa loob. Dito na yung loob ng sakyan. Dahil sa transport. Ayun, binabati ko rin ang isa ko pang kaibigan, si Pat. Ang kanyang mahal na asawa rin si Arlene na nagbakasyon ngayon ng Pilipinas. Medyo love shoutout sa inyong dalawang mag-asawa. Sulitin nyo yung inyong pagbabakasyon kasama yung mga anak ninyo. Ayun guys, patuloy lang natin yung paglilinis dito sa sasakyan. Sa sobrang dami ng alikabok pumasok. Silyado yan pero pumapasok pa rin yung alikabok. Kailangan natin linisan. Ayun, si Kuya Luis pala, Kuya Luis. Nag-love shoutout sa'yo. At Happy Father's Day. Ayaw mo Kuya Luis, pag uwi ko dyan, dadaanan kita dyan sa lugar mo. Alam ko yan. Malinis na guys. Malinis na, labas loob. Yun guys, malinis na. Malinis na yan. Ito dito sa labas. Malinis na. Ayan. Malinis na yan. Kailangan malinis eh. Pati yung gulong niya at saka ring malinis na. Ganon din dun sa kabila. Ayun guys, diba sabi ko kanina, pagkatapos maghugas, kakain tayo. Kakain pala ako. Yan. Ulam ko hipon, of course yung kanin, tsaka pusit. Yan, pusit. May kape, may tubig. Tara, ano pang hinihintay nyo? Kain tayo. Ayun. Kain tayo guys. Pasensya na kayo sa background ko. Wala, ganyan talaga ang buhay sa buhay OFW. Ayun. Kakain tayo guys. Kumain nyo kumain. Walang tayo kaya kain din kayo. Maliliit lang itong hipon na nabili ko. Kaya ginisag-gisa ko lang sa butter. Imbis na mantika, butter. Pati ito, nung ginisa ko to, butter din ginamit ko. Para masarap, mas malasa. Sarap guys, oh. Yan ang kombinasyon ng negro at saka pusit. Negro na, kakain pa ng pusit. Adobo pa, diba? Dula. Ayun muli, sinashoutout ko yung mga hindi ko pa na-shoutout kanina sa mga taga Repsol. Tsaka sa iba pang grupo, like yung Togs family, mga idol, taga Togs, Kuya Togs, Kuya Wow Panort. Maraming salamat po sa mga tulong ninyo sa akin at sa mga darating kang tulong.
At binabati ko rin po kayo ng Happy Father's Day po. At salamat po pala sa pagtulong ninyo sa mga taong nangangailangan. Ayun, may bago naman kayong natulungan na very successful. Kaya ako po ay lalong sumasaludo po sa inyo. At hindi naman po ang hangad natin sa ating mga kababayan na makatulong sa kapwa. Ayun, kaya Ma'am Marita Perez, Ma'am, mega love shoutout po. At kay Kuya Carlo Perez. Kuya Carlo, sir. Happy Father's Day po. Ayun. Kay Idol Kuya Mikay. Kuya Mikay, mega love shoutout po. And Happy Father's Day po sa iyo. Sa iyo. Kay Tata Yutep. Kay Yutep, mega love shoutout. Happy Father's Day. Kay Kuya Dante Moore, mega love shoutout. Kuya Dante, back to base. Binabati ko po kayo ng Happy Father's Day sa lahat ng tatay at saka sa lahat ng mga single mom dyan, single dad. Mega love shoutout and Happy Father's Day po ulit sa inyong lahat. By the way guys, dito ko natatapusin ang aking pagbibideo kasama ang aking kalabaw. Ayun, thank you very much. At nagkita-kita po muli tayo sa aking muling pagbablog.